Kita mo nung di ka mo dapat lang kan kaso ka magagawa. Listen na kayo, wag yun. Hindi ma-complete mo. Milo. Seryo. Sige, kayo mo dito, basta na dito. Ay, lupa na ako dito, basta na. Sige, kayo magpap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 
Oh! Walang responsibility. Oh! Ay, may ikuto mo din. Umulong ba yun? Oo. Oo, gano'n. Caught in a bedroom. No, kita na tanan. Okay, balik. 1, 2, 3, go. Caught in a bedroom, man. Start! Balik, wag. Call in a bad romance. Call in a bad romance. Caught in a bad romance. Patik tayo din. Ay, niya. Walang tana-tana. Ipakita na niya po. Ay, pakita rin. Ay, reaction. Hindi na. Ay, hindi mo nilitang na. Post na tayo. Ay, lagi. Post na to na ka. Ay, dili. Continue na ko.